Sa isang maliit na nayon sa ilalim ng mga bituin, isang matandang karpintero ang nagnanais ng anak. Habang tinitingnan ang pinakamaliwanag na bituin, doon nagsimula ang mahiwagang kwento ng kahoy na manikang si Pinocchio na natutong mahalin, magsinungaling at maging tunay na tao. Tara, simulan na natin. Isang gabing malamig at tahimik, may maliit na cricket na nagngangalang Jiminy Cricket na naglalakad ng mag-isa. Walang bahay, walang pamilya, gutom pa. Nakita niya ang bukas na bintana ng bahay ni Geppetto, isang matandang karpintero na byudo. Kasama niya ang pusa na si Figaro at goldfish na si Cleo. Si Geppetto ay abala sa pag-ukit ng kahoy na manika na kahawig ng kanyang yumaong anak. Habang nag-uukit, may kanta siyang kinakanta na puno ng lungkot tungkol sa nakaraan. May dumating pang lalaki para bumili ng cuckoo clock, pero tumanggi si Geppetto dahil puno ng alaala iyon. Natapos niya ang manika at pinangalanan, Pinocchio. Bago matulog, tumingala si Geppetto sa bituin at bumulong. Sana maging tunay na bata si Pinocchio. Biglang bumaba ang maliwanag na asul na liwanag mula sa langit. Pumasok ito sa bahay, tumama sa larawan ng anak niya, tumalbog sa manika at nabuhay si Pinocchio. Nagulat si Jiminy at sinubukang kausapin siya, pero paulit-ulit lang ang sinasabi ni Pinocchio. Holy moly, you can walk! Holy moly, you can walk! Dumating ang Bluey Fairy na maganda at may mahiwagang wand. Tinanggal niya ang tali ni Pinocchio, binigyan ng malinaw na boses at sinabi, para maging tunay na bata, kailangan mong maging matapang, matapat at walang pag-iimbot. Huwag kang magsisinungaling. Ginawa niyang opisyal na konsensya si Jiminy, binigyan ng bagong damit at golden badge. Kumanta pa sila ng When You Wish Upon a Star. Kinabukasan, masayang-masaya si Geppetto nang makita niyang buhay na si Pinocchio. Yumakap siya ng mahigpit at umikot-ikot si Figaro sa paa nila. Binigyan niya ng school bag, libro at maliit na apple. Pumunta ka sa paaralan anak, matuto ka ng mabuti. Habang papunta sa paaralan, nakita siya ni na Honest John, ang fox at Gideon ng pusa, mga kilalang manloloko sa bayan. Hoy bata! Bakit mag-aaral? Sumama ka sa amin, magiging sikat ka. Artista, kumanta pa sila ng Hi Diddle Dee na puno ng pangako ng pera at stage. Hi, diddly-day! An actor's life is gay. Nagliwanag ang mata ni Pinocchio. Halos sumama na, pero dumating si Jiminy at sinigawan. Hindi yan tama. Sundin mo si Papa. Tumakbo si Pinocchio papuntang paaralan. Pagdating doon, itinaboy siya ng masamang guro. Hindi ka tao, kahoy ka lang. Umuwi ka. Malungkot na umuwi si Pinocchio, pero nahuli ulit ni na Honest John. This time, inilagay nila si Jiminy sa garapon at dinala si Pinocchio kay Stromboli, ang mataba at masamang puppet master. Sa maliit na teatro, unang performance ni Pinocchio, kumanta siya ng I've Got No Strings habang sumasayaw kasama ang ibang manika. Nakilala niya si Fabiana, dating mananayaw na may pilay na paa, at ang manika niyang si Sabina. Nadapa si Pinocchio, natigil ang ilong sa sahig, pero tinulungan siya ni Sabina. Nagtawanan ng madla pero sobrang gusto nila. Akala ni Pinocchio sikat na siya talaga. Pagkatapos ng show, galit na hinila si Stromboli si Pinocchio at itinapon sa kulungan. Hindi ka aalis dito. Akin ka na. Perahan kita araw-araw. Umiiyak si Pinocchio sa hawla. Nag-alala si Geppetto. Hinanap siya sa paaralan at sa buong bayan. Dala si Figaro at Cleo. Samantala, nakalaya si Jiminy nang matabig ang garapon. Nakita niya si Pinocchio. Nagkunwari si Pinocchio na, ayoko naman talaga maging sikat. Pero nagsinungaling. Lumaki agad ang ilong niya na may dahon pa. Jiminy, magsinungaling pa ako para lumaki pa. Lumaki nang lumaki hanggang maabot ni Jiminy ang susi. I don't want to be a real boy! Nakatakas sila. Habang tumatakbo, nakita nila ang malaking karwahe ni Coachman. Nakakatakot ang nangiti niya. Sumama kayo sa Pleasure Island. Walang rules, walang guro, puro saya. Kumanta pa siya para kumbinsihin. We all go. Sumama si Pinocchio at nakilala si Lampwick, batang sobrang rebelde. Pagdating sa Pleasure Island, parang ultimate theme park. May roller coaster, cotton candy fountain, arcade, at pwede manira ng lahat. Manigarilyo, uminom ng beer. Sa una, sobrang saya ni Pinocchio at Lampwick. Naglalaro ng pool buong gabi.
Kung gusto mo pang maraming recap ng mga pelikula tulad nito, pindutin mo na yung subscribe button at i-ring ang bell para lagi kang updated. I-like at i-comment sa baba kung ano pang movie ang gusto mong i-recap ko sa susunod. Pero natuklasan ni Jiminy ang lihim na mina sa likod ng isla. Doon, nagiging asno ang mga batang sobrang liko. Ginagawa silang alipin ng itim na usok na halimaw. Nakita nila si Lampwick na nagbabago habang naglalaro. Lumaki ang tainga. Lumabas ang buntot. Naging ganap na asno. Mama, tulong! Natakot si Pinocchio. Naramdaman niya rin ang sariling tainga at buntot na lumalaki. Hinila siya ni Jiminy at tumakas sila papuntang tubig. Hinabol sila ng coachman pero nakalangoy sila palayo. Kinabukasan na nakita sila ni Fabiana at Sabina. Naaresto na si Stromboli. Sumama ka sa bagong puppet tour. Malaya ka na. Pero umiling si Pinocchio. Kailangan ko nang umuwi kay Papa. Dahil sa kabutihan niya, biglang nawala ang tainga at buntot ng asno. Nagpaalam siya ng mainit. Nalaman niya kay Sofia ang seagull na naglayag si Geppetto sa dagat para hanapin siya. Sumakay si Pinocchio sa lubid na hinila ni Sofia at tumakbo sa ibabaw ng tubig. Nakita niya ang bangka, luhaan si Geppetto. Pero biglang lumitaw si Monstro, ang napakalaking whale. Isang lagok lang, nilamon niya silang lahat. Sa loob ng tiyan ni Monstro, madilim at basa. Natakot sila pero naisip ni Pinocchio ang plano. Magsindi tayo ng apoy para umusok at maisuka tayo. Gumawa sila ng malaking apoy. Umuusok na. Biglang, achoo! Iniluwas sila ni Monstro sa malaking alon. Galit na hinabol sila ni Monstro sa buong dagat. Ginawa ni Pinocchio na propeller ang paa niya para mas mabilis. Nakita nila ang kuweba sa pampang. Pumasok sila, pero si Monstro bumangga sa bato at natulala. Ligtas na sila. Sa dalampasigan, walang malay si Geppetto. Umiiyak si Pinocchio. Papa, gumising ka. Sorry na po. Tumulo ang luha niya sa mukha ni Geppetto. Biglang bumangon siya at niyakap ang anak. Habang naglalakad pawi, sinabi ni Geppetto, napatunayan mo na anak, tunay ka ng bata, unti-unting nagiging tunay na balat at buhok si Pinocchio. Ngumiti si Jiminy mula sa langit. Tinapos ni Jiminy ang kwento. Maraming nagsasabi na hindi raw naging ganap na tao si Pinocchio. Pero alam ko, sa puso niya, matapang, matapat at walang pag-iimbot na siya. Tunay na bata. Salamat sa panonood mga kaibigan. Hanggang sa susunod na kwento.